Bukod sa Children's Joy, hindi rin rehistrado ang ibang mga foundation sa mga ipinakita sa aming solicitation notes. Katunayan, marami na silang nakumpiskang lata galing sa mga foundation ng Kingdom. Ang kaisa-isang gamit ang Kingdom o Children's Joy para mag-solicit. Bukod sa Children's Joy, hindi rin rehistrado ang ibang mga foundation sa mga ipinakita sa aming solicitation notes. Katunayan, marami na silang nakumpiskang lata galing sa mga foundation ng Kingdom. Ang isa raw sa mga nakaranas magtinla para makapagbigay ng tithes at offerings. Pinakita niya sa amin ang mga komputasyon ni Arlene ng pinagbentahan at ang listahan kung saan ministry ng Kingdom niya ibibigay ang mga ito. Ang pinapatinda-tinda ng mga goodies, yan yung mga goodies, mga kantanin, may kuta sila. Yung anak ko, 2,000 yata isang linggo. Nagulat raw si Erlinda sa pagkahumaling ng anak. Yung baon pa niya, minsan nagugutom na. Binawas niya kasi i-tights niya sa may bahay kasi kaming maliit sa taas, doon sa UP Village. Sabi ng anak mo, may property tayo, ibinta mo na lang yan malahat. Kasi punta na tayo sa Davao, natin sa simbahan, i-donate. Ano kahilo? Hindi po yung pinaghirapan namin papa mo. Nagsimulang umalma si Erlinda sa mga patakaran ng Kingdom, lalo na sa pinagagawa nito sa mga kabataan tulad ng kanyang anak. Exam nila yung ano ba yun? Midterm ba yun? Pinipilit na magpunta yung anak ko sa sa Cavite kasi mag-solicit kasi siyang ginawa nga siyang youth leader doon. Bilang youth leader ng Kingdom, napasama raw si Arlene sa 2 linggong youth conference sa Davao noong April 2004. Pero lumakad daw ang mga buwan, hindi nakauwi ang kanyang anak. Tuloy-tuloy na. Tapos sinabi ko niya, Mama, huwag na masyadong maka-confiscate na yung cellphone namin, hindi na kami makatawag. Kasi bawal daw magamit ng cellphone doon. July 2004, 2 buwan makalipas ang takdang araw ng pag-uwi ng anak, nag-execute ng writ of habeas corpus sina Erlinda, pero na-dismiss ito. Di nagtagal, nagbigay ng affidavit ang anak na hindi raw labag sa kanyang kalooban ang pagtira sa headquarters ni Pastor sa Davao. Galit na galit si Erlinda. Pinakukul, totoo naman eh. Hindi yan ang gawain ng tunay na Kristiyano. Ba't ayaw pa ulihin yung anak ko? Pinagulaanan ni Pastor Quiboloy ang mga bintang ni Erlinda. Mali po yun. Lahat dito, they have their own freedom of choice. Kung nandito ka, it is your choice like me. Kung ayaw mo na dito, the gates are wide open. Sinampahan ng kasong libel ng kampo ni Quiboloy si Erlinda noong January 2005. Nakulong si Erlinda pero pinalaya rin kinabukasan nang makapagpiyansa ng halagang 20,000 pesos. Nitong 2007, iniurong ang kaso laban sa kanya. Lumapit na si Erlinda sa gobyerno, media at iba't ibang organisasyon para mabawi si Arlene mula sa grupong pinaratangan niyang mangingidnap at manggaganso. Pero mahirap raw banggain si Pastor Quiboloy. With that wealth and influence and connections with the government, with the present administration. Yun yung mga bagay na sa tingin nila ay nagpapalaki bilang tao kay Pastor. Katulong. Masama ang loob ni Erlinda sa anak dahil minsan lang raw nadalaw ni Arlene ang amang naratay sa ospital. Takot ba siya? Ito po yung karugtong ng ating pong unang pinag-aralan regarding po doon sa kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito po sa Isaiah 56:11. Sabi ni Isaias, oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang. Dito po sa ating binasa, kayo na po ang mag-isip kung alin ba ang tama. Kasi maliwanag po dito, ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang.
Kaya hindi na nagpataka-taka na magkaroon ng isang yaman, ng isang mangaral, kung ganoon po ang sistema na hihingan mo ang mga miyembro mo ng mga bagay na wala naman pala sa kasulatan. At dito sa sulat ni Apostol Pablo, sa Roma 16:18, sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting panalita at mainam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng walang malay. So, ang dami pong nabiktima niyang ganyang pangaral at hindi lamang naman siya ang nangangaral ng ganyang bagay. Maraming mangaral dito po sa atin sa Pilipinas. Kaya nga sabi ni Pablo, sa pangalawang Korinto 12:17, kayo ba ay aking dinaya sa pamagitan ng sino man sa mga sinubo sa inyo? Pinamanhikan ko si Tito at sinubo kasama niya. Ang kapatid, kayo bagay dinaya ni Tito? Hindi baga kami ay nagsilakad sa isang espiritu? Hindi baga kami ay nagsisunod sa gayon ding mga akma? Sabihin lamang ni Pablo dito, hindi namin dinaya ang sino man sa inyo, sabi niya. Pinamanhikan ko si Tito at sinubo kasama niya ang kapatid. Kayo bagay dinayan Tito, hindi baga kami nagsilakat sa isang espiritu? Hindi ba kami nagsunod sa gayunding makbang? Itanong niyo sa Pablo kung meron siyang itinuro na ikapo, sacrificial offerings, love offerings, wave offerings, at yung mga donasyon, yung mga pinagtitipunan, yung mga TV station na kinakailangan, ikaw ang sasakripisyo ng pagbabayad. Biro mo, yung babae ay ang toka niya ay 10,000, pwera pa yung asawa. Ano? Kaya dito pa lamang makikita niya na talagang ito ay hindi talagang sa Diyos ko. Kaya dito, kaya nga lagi natin sinasabi, ito hindi naman po paninira sapagkat nakikita naman po ninyo sa kasulatan yung ating pong pinagbabatayan na hindi kailanman nangaral ang mga alagad ng mga bagay na narinig nyo sa Kanya. Ano po? May ikapo, may sacrificial offerings, love offerings, merong wave offerings. Yan, wala po kayong mababasa sa kasulatan, Genesis to Revelation. Wala po kayong mababasa niyan, mga kababayan. Kaya po, dito po sa maikling pag-aaral natin, halinawa na buksan kayo ng kaisipan ni YAHWH para maintindihan niyo itong ating pong ginawang pag-aaral. Kaya sabi ko nga, hindi po katakataka na talagang yumaman, dumami yung taga-sunod sapagkat yan po ay letra por letra nakasulat na sa kasulatan. Muli po, sa mga susunod na pagkakataon, kung lulawin po ni YAHWH, muli po tayong magsama-sama sa isang pag-aaral na pagsisiwala ng mga kahangahangang kasinungalingan ng iba't ibang mangaral, hindi lamang dito sa Pilipinas. Muli po, maraming salamat sa inyo lahat.